get married. Hindi ka pa ready. Never mo pinagtrabahuhan ang pera mo. Kapag pinaghirapan ko yung mga ginagastos ko, papakasala tayo. Pwede na. Hindi. Your lips say no. Your eyes, they say yes! Mayimiss kita. Pag-asa ka na din ako. Me too. Kaya inaayos ko na yung visa ko para pagpunta mo din, I can visit you right away. Talaga? Kailangan kitang bantayan, no? Baka ipagbalik mo pa ako sa Canadian. Kailangan natin tanggalin kaagad yung bukol dyan sa ovary mo. Dok, kung ano kong kailangan kong gawin, gagawin ko. Alam po ba ni na Alex ang pagod dito? Hindi alam ni na Alex. At hindi nila dapat malaman, Darcy. Alam mo po, tita, nagka-cancer din ang nanay ko. Kamusta na siya? Patay na po siya. Lagaan mo si Tita Patty, ha? Huwag mo siyang pababayaan. I'll take care of her the same way I take care of Gael and Nemo. Obvious naman na kayo na, kahit hindi nyo sabihin. I don't care kung ano mang gusto nyong gawin sa buhay nyo. Basta ang mahalaga lang sa akin, huwag maapektuhan yung pinag-usapan natin. Makalin Pals! Hi! Naisip ko lang, since wala dito si Alex, wala kayong daughter in the house, so I volunteer. Kung sasabihin mo na nandito ka dahil worried ka, okay lang ako. I'm sorry. Hindi ko dapat ginawa yung nagawa ko. I think we made a mistake. We just rushed into things way too fast. Siguro mas okay yung ganito, yung makalayo tayo. Hindi mo naman kailangan maglitis dito at magsilbi sa amin ng ganito eh. Pero botong-boto ako sa'yo. Team Joel. Woo! Liam, Mama! Mama mo na ako, di ba? Ma, pwedeng pakausap kay Paps? Ganyan mag-react sa anak mo. Mabuti na yung ganun. Baka kasi may masabi pa kung hindi maganda sa kanila eh. Sisisi ka ba na nakasalan mo ako? Ang pinagsisisihan ko ay dalawang beses akong humili sa'yo. Kaya kahit anong gusto mo, ibibigay ko. Ito ba yung pinangwa? I'm just joking. I know how to do this. I know how to do this. See? Sige, magluluto pa ako eh. Okay po. Pagod ganyan. I'll never get tired of loving you. And this is how I show you I love you. Kaya mo, sige, sa susunod, ako naman na magsisilbi sa'yo. Really? As in, you'll do anything I want? O naman, sabihin mo lang. Kiss me. Tell me you love me. I love you, boo. Sapa? I love you, boo. Sapa? I love you, boo. Okay. And finally, take your shirt off. I need to see your abs for strength. Lahat. Okay, boo. I feel very energized. Thank you. Bye. Parang sarap ng niluluto mo. Oh, dito ka na pala. Oh. Mukhang naransak mo na naman yung food supplies ko. Nako, Joanie, ha? Hindi alam ka. Sobra ka naman. Niluto ko nga yun for you.
Teka lang, kuha akong rice. Halaga lang, ha? Uy, adobo. Wow, adobo. Ito naman. Alam mo kasi pagod na pagod ka. Kaya nagpuso sana ako magluto. Okay. Oh, sige na, try ka na. Tapos lang, oh. Ang yummy ng food mo. Kaya na. Bunny, ano nangyari sa'yo? Ha? Wala. Parang may lumuwag lang na tornilyo sa utak ko. Pero wait. Okay na. Okay na siya. Mahigpit na siya ulit. Magdamay ka nga, Johnny. Nakakabastos ka eh. Naman yan. Kuha ka juice. Ang init. At sa may aircon, wala nga pala tayong aircon. Save ko na lang ito para kay Darcy. Ikaw talaga pati ko. Bakit pa ang sungit-sungit mo kay Zoe? Eh, nako, ewan ko ba? Pero talagang hindi ko magustuhan yung babaeng yun. Ano ba? Pambira. Eh, kasi puro pangit na nakikita mo. Alam mo, mabait na bata naman si Zoe. Tsaka alam mo, bagay na bagay sila ni Gael. Oh. Eh, nako. Sabihin na natin, okay, sige na nga, mabait na ako sa mabait. Oh. Pero talagang ayoko pa rin yung babaeng yun para doon sa anak natin. Napakagalaw ko. Bakit ba? Eh, totoo naman. Tsaka dami-daming boyfriend. Ako, alam mo ba kung sino mas pipiliin ko? Mas pipiliin ko pa yung Darcy. Yung boses mo, baka maligay, nakakahiya naman. Uy, ano ngayon? Eh, totoo naman ang sinasabi ko. Titingnan ko lang kung baka. Joey, saan ka pupunta? Tito, may kailangan lang akong asikasuhin. There's this emergency. I'm sorry, I just have to go. Bye. Thank you. Kita mo na yung ginawa mo. Baka narinig ko ng bata kaya umalis. Eh, totoo naman yung sinasabi ko. Eh, totoo ko. Hindi, nakakahiya naman sa babaan niyo. Eh, basta. Hindi ko siya gusto para sa anak natin. Tapos. I'm doing everything I can para maging good daughter-in-law para kay Tita Patty. Pero ayaw niya pa rin sa akin. Daughter-in-law. Hindi pa naman kayong kasal ni Kuya Gaela. Ganun na rin yun, no? Listen, I know na ayaw niya sa akin, pero iba pa rin yung maririnig ko yung galing mismo sa kanya. Ano ba pwede kong gawin na magugustuhan niya? I'm so lost. Quit. Okay, I was kidding. Seryoso mo kasi. Because it's a serious matter.
Okay. Ano ba kasi ang gusto ng Ma'am Miguel? Si Darcy. Oo. I love Darcy, okay? I really, really do. But talaga bang dapat gayahin ko siya para magustuhan ako ni Tita Patty? I mean, do I have to be a plain Jane? Maybe. Try mo kaya. No! I'm perfect the way it is. I like who I am. I don't want to change. Yan kasi, ate. Maybe i-recognize mo rin ang faults mo para ma-improve mo ang sarili mo. Sabihin mo kaya yan sa sarili mo? Yo, I'm trying to fix things with Tony. Edi good luck sa atin. I just can't believe that Nemo and Gael are leaving. Sobrang bitin yung mga moments namin ni Boo. Kailan ba naman ako naging masaya, oh? Well, then why don't you do something special for him bago siya umalis? You can start from there. And what if hate ka ni Tita Patty? It doesn't matter. Ang pinaka-important dyan, happy kayo ni Gael. So just do that, and everything will fall into place. Kanina pa tayo magkausap, ngayon ka palang tumama. Thanks, Purple. Anytime. I can breathe. Want pizza? Pops, Ma, si Zoe po magpapadispedida sa amin ni Nemo sa bahay nila. Bakit? May padispedida siya. Eh, ganun talaga si Zoe. Thoughtful nun. Gusto mo sumama? Ma, Pops. Ako, walang problema sa akin yun. Mabuti nga si Zoe, merong pasintabi. Di katulad ni Liam. Bigla na lang tinanang yung anak mo. Naku naman, Kalbo, mag-move on ka na nga. Mabuti nga maligaya na yung anak mo eh. Gago. Okay, Ma. Ano po? O, tignan natin. Event. Sige, ano ba? Ay, nakaschedule na kami ni Nemo mag-mall. Okay. Up. Alright. Wag muna umikot. Diretso pa muna, diretso muna. Tapos pababa. Tsaka lang tayo umiikot. And then, naka-face tayo sa side. And then, ayan, diretso pataas. Ayan. Game? Okay. O, isa. Oo. Tapos, ang importante, mga paa natin ay balance, right? So, hindi tayo na out of balance na pahanap or pa-atras o kahit anong side. Dapat balance buong movement. Okay? Ayan, so isa pa. Ayan. Ready? And down. Up. Yes, perfect. Continue. Perfect. Nice job, man. Nice job. Hi! May mga kasama ka yata. Yeah. Mm-hmm. I'm training that. Ha? Eh, bakit? Well, because I have a surprise for you. Ano yun? Di ba sabi mo, dapat maghanap ko ng job? Well, I found one. Talaga? Galing mo? Congrats! Sabi ko sa'yo, kaya mo, di ba? Yeah. Anong trabaho? Sa gym ninyo. Ah? Anong ibig mong sabihin sa gym namin? Nagpapala ako ng trainer. And natanggap ako. So, I'm a trainer! This is my class. Darcy, what's wrong? Hindi mo talaga kaya magseryoso, no?
Darcy, I just wanted to be close to you. Habang natatrabaho ako. Hopeless ka talaga eh. Kahit ano pang sabihin ko sa'yo, parang hindi mo talaga kaya magseryoso. I'm serious. This is serious. Seryoso ka? Nasa gym namin ka magtatrabaho? Anong mali doon kapag ginawa ko yun? Kung hindi ako nagtatrabaho doon, doon ka pa rin ba magtatrabaho? Well... Tignan mo? Look. Okay, I'm just doing what I think is right. Hindi ko to ginagawa na para kahit na sinong babae. Sa'yo lang. Love makes people do crazy things, right? Magkaiba talaga tayo. Kasi ako, hindi ako pwedeng mabaliw dahil sa love. Zoe? Uy, mukhang maganda tong pa-party ni Joey, ah. Sus! Ikaw naman, kalbo. Ano naman? Lahat na lang ang ginaw. Oh! Baba pa ako man ito. Ano ito, Tugael? Please unwrap my scent of gift for you, Zoe. Oh, kita sus, mo. Ano naman? Ano? Kita mo na, oh. Eh, naku! Ano naman pautot ni Zoe ito? Nako naman, tinan mo naman ang gastos. Nako, hindi matipid ang bata, hindi marunong sa pera. Ano naman patingo? Kaya mo na, buksan mo na kay. Tingnan na. Baka kung anong, baka may kotse dyan. Sana nga. Zoe, Zoe! Zoe! Tama. Surprise! Diyos ko naman, bata ka! Ba't ka nag-uubad? I'm so sorry, tita. Bakit mo naman sila dinala? Akala ko ikaw lang pupunta. Eh, akala ko pati sila invited eh. Oh my God, Kael, miscommunication. Ko? Alam mo, nakakahiya kang bata ka. Ang ganda-ganda ng mukha mo, pero kung ano-anong ginagawa mo sa sarili mo. Eh, pati yung bibig mo, tandaan lang. Eh, totoo naman ah. Bakit hindi ka ba tinuruan ng magandang asal ng magulang mo, ha? Ma, huwag naman kayong ganyan sa girlfriend ko. Girlfriend? Yung ibig pong sabihin ni Gael friend niya na girl? Zoe, hindi. Ma, kailangan niyo po malaman. Kami na po ni Zoe. Matagal na. Excuse me, ano? Kailan pa kayo naging mag-boyfriend? Mga dalawang linggo na siguro. Pati ba ikaw, kalbo, alam mo? Di ibig sabihin nito, ako na lang ang hindi nakakaalam? Ako na lang bang hindi nakakaalam nito? Tita, I'm so sorry. Hindi naman namin sinadyang magtago. And in fact, sometimes I convince Gael to try and tell you, but... Tama. At saka, ma, sulubo ako pong sabihin sa inyo, pero di nyo pinakinggan. Ah, tumahimik ka na! Huwag kang mag-aalit sa kanila, pating. Sinabi ko kasi kay Gael, huwag mo nang umamin sa'yo. Wala nang explain! Explain! Tama na! Pare-pareho kayo, niloko ninyo ko! I'm sorry, tita. What can I do for you? Forgive me! Pating! Zoe, ayusin ko to, ha? Ma! Pating!
Maging sandali lang. Ano ba? Kung gusto mong ipagtanggol si Zoe, huwag mo nang gawin dahil baka tayong dalawa naman ang mag-aaway! Ma! Ba't naman ganun? Huwag na tayong mag-usap, tsaka na tayong mag-usap pag nasa bahay na tayo! Pag natauhang ka na! Tayo na, Pancho! Umalis na tayo! Kayaan mo muna lumamig ang ulo ng mama mo. Ako nang bahalang kumusap sa kanya. Ha? Isa ko. Hey, Barb, singit. Zoe. Oh. Why did you come back, Pa? I thought you went home with your parents. Pwede ba kitang iwan mag-isa? It's okay, Gael. I'm fine. Hindi naman ito yung first time na pinaramdam sa akin ni Tita na hindi niya ako gusto. Boo, sorry talaga. Sana pala sinabi ko sa yung kasama ko sila eh. It's okay. Well, if you think about it, nakakahiya naman kasi talaga yung ginawa ko. What was I thinking? But I know it's gonna take time for Tita Patty to accept me. But I'm gonna do everything that I can. Sige na, go ahead na. Baka naman mapraning pa si Tita na bumalik ka pa dito. Don't worry about me. Remember, I'm awesome sauce. Sigurado ka? Sige. Yeah, pakis na lang. Ikaw naman, Zoe, sumasabay ka ba kina Alex? Sila nga nag-honeymoon, pero ikaw itong naghuhubad. Kaloka ka? Anong ginawa mo, bakla? Nakakaloka ka? Siyempre, mawiwindang si Mama at si Pop sa'yo. Gusto ko lang naman pabaunan si Gael bago siya umalis papuntang Canada. Eh, anong sabi ni Mama nung nalaman niya na kayo na? Nagalit. Okay lang ba siya? Wala bang sumasakit sa kanya? Alam mo na, may edad na. Kung ano ang nung sumasakit kapag nasistress, di ba? OMG, I hope nothing happens to Tita. Hindi ko matatanggap if something happens to her because of me. Bakla, kalma. Knowing Kuya, aayusin niya yan. Sigurado, may paninindigan si Gael. What a day. Okay, Alex, I don't want to rain on your parade. I know that you and Liam are super happy right now, so I better go. Sige. Bye-bye, Kim. Ako rin, mga Bex, at ako ay maglalababa. Bye. Come in. Yo! Hey. So how was the despedida? The despedida was a flop. Why? Wala, mas nagalit lang sa akin si Tita. Well, we don't have the luxury of time. Kailangan tanggalin natin yan. Para mapabiopsi natin yung bukod mo, para madetermine natin kung malignant or not. Para magawa natin ang paraan kung sakasakali. Oh, haanin mo yan. Uuwi ako ng probinsya. Ha? Huh? Ba't parang bigla naman ata? May kailangan akong asikasuhin lupa doon. Lupa? Oo. Ma! Pwede ko ba yung makausap? Nako, Gael, kung tukol kay Zoe yan, huwag mo na akong kausapin. Tigilan mo na yan. Pero ma. Gael, di ba sinabi ko tumigil ka na? Huwag mo na akong kausapin tukol sa Zoe na yan.
aalis ako. Punta ako ng probinsya. Sige. Kailan ka babalik? Eh, basta. Kailan ba yun huling umuwi ng probinsya? Tagal lang. May lupa nga ba sila doon? Besh, may papatry ako sa'yo. Ano yan? Try mo mag-yellow. Darcy. Anong ginagawa mo dito? May bibigay lang ako sa'yo. Pwede ba sa ibang araw na lang? Nagmamadali ako eh. Mabilis lang to. Hindi talaga ako pwede ngayon. Pasensya ka na. Sir, ano ba yung bibigay mo? Ako na. Kita, Patty. Ano naman, Darcy? Bakit ka ba nandito? Tita, di ba ngayon po ang schedule niyo? Oo nga, pero hindi ka naman kailangan pumunta. Tita, alam niyo po ba yung nagkasakit ang nanay ko? Ayaw niyong pumunta sa ospital na mag-isa. Gusto niyong palagi namin kasama. Para kung ano man ang kailangan o kung ano man ang mangyari, may makakausap ka agad ng mga doktor. Kaya naisip ko po na baka mas mabuti kung may kasama po kayo dito sa ospital. Salamat po. Tara po. Tita, wala po talaga kayong balak na... Ito wala, wala. Sabihin kina Gael. Ayoko. Alam mo, anak, maraming iniintindi yung mga yun, lalo na si Gael. Naku. Darcy, pwede ba pakasabi mo sa pamilya ko kung gaano ko sila kamahal? Mahal na mahal ko silang lahat. Kung sakali mo may mangyari sa akin, yun ay pangako mo, ha? Tita, huwag ko kayong mag-alala. Magiging okay po ang operasyon ninyo. Naku, hindi natin masabi yun. Basta, gusto ko ipangako mo sa akin yun. Tsaka pakisabi kay Tito Pancho mo na talagang mahal na mahal ko siya. Tsaka, isa pa nga pala, Darcy, gusto ko sana pakisabi mo naman kay Gael na humanap naman ang asawa na hindi galit sa damit. Kasi, marami namang ibang babaeng matino dyan, di ba? Hindi naman kailangan pakasalan niya si Zoe. Alagaan na lang niya si Nemo. Tsaka nga pala, yung si Calvo. Sabihin mo kay Tito Pancho mo na yung numero ng pin number namin ng ATM is 623926. At saka kami, sabihin mo naman kay Tito Pancho mo, Darcy, na pagkawala na ako, huwag naman yung basta-basta itatapon yung mga marurumi niyang drip sa banyo. Baka mamaya kami, sabihin mo sa kanya, multihin ko siya kahit hindi ako naniniwala sa multo. At saka isa pa, itong si baby girl namin, pakasabi naman na huwag muna siya mag-asawa. Eh, pagsawaan muna niya yung pagdadalaga niya. Tsaka itong si Alex at si Liam, pakasabi naman na mahalin nila ang isa't isa. Kung sakasakali man na mawala ako at magkaroon ako ng apo sa kanila, pakasabi mo na huwag silang mag-alala at talaga ipananalangin ko yung bata sa langit. Tita. Tita, hindi ko po kailangan gawin yun. Kasi kayo po ang gagawa nun. Paglabas na paglabas ng dito sa ospital. Basta, mapapanatag ako pagpasok ko sa loob pagka ipinangako mo naman sa akin. Tita, ako po ang bahala sa pamilya niyo. Huwag po kayo mag-alala.
Sony, isn't it? Sinisinzone lang niya yung messages ko. Wow, she must be really mad. I really don't know what to do anymore. Ginawa ko na lahat, ate. Why not try just giving her space? Baka yun lang talaga yung kailangan niya. Mukhang isa pa to, ah. Problemado ka kay Darcy? Ano naman meron sa araw na to? Pwede mag-aksaya ng panahon. Si Sir Inigo, aalis siya, besh. Punta siya ng Japan. Walang hindi na bumalik yun. Hindi ko mai-imagine yung Philippines kung walang katulad. Tall, hot, and guwapo. Puti kang anak. Mapait na kapatid. You're a really good father. Sa mga Pinoy, it is tradition that you give your visitors food. Help yourself. The sooner I eat, the sooner I can fix this. And the sooner I fix this, the sooner I get out of here. Ngayon naman ay pag-uusapan natin ang sex. Ay, ang sense! God! Gusto mo ba mamaya pagkatapos ng suit? Hello, Belmite. Baka marinig ka ni Derek.